Hello mga kanatong natics! Diyos maray na guys sa Indo ka boss, mga tugang. Pero grabe, pero DJ man na marayan sa kuyang kataid. Garo kita nasa garo kita nasa. Diyos maray man sa Indo mga tugang. Alright guys, so pasalamatan Mika mo ka boss sa mga nagsusuporta. Yes. Kang samuyang podcast. Taga Bicol, lalong-lalo na si Samuya pong Holy Week Special. Salamat po suportahan po nito ang Samuyang. As in, nag-antabay sa Samuyang special week. Iyo. As in pasalamatan ta si Team Formalejo. Yes, Kuya Team, thank you so much. As in, i-follow nindo ang sa iyang page, iyo ang Timberland World. To the world. Yan. As in, ipopromote ang sa iyang tindahan diyan sa Santa Cruz, Calabanga, ang Nanay Kuring. Nanay Kuring ba or Lola Kuring? Basta may kuring. Oh, yan. Basta Lola Kuring. sa may Santa Cruz, Calabanga. Yan. Sa taas, sa baba. Sa baba pala. Sa baba. Yan. Ayusun mo. Malingaw na naman ako. Yan. As in, sisipa ang penitang bation. Ayun nga pala, bago tapuunan, siguro, babation ko lang si nag-comment duman sa Spotify. Si sarotang listener, nalingawan ko kung anong pangarang kanto ay. Ay, grabe yan si Bon. So, sige na, ka na muna. Salamat sa mga nagko-comment. Yan. As in sa Facebook page na po, kita ngunyan live. Yan, live kitang maray. Ayun nga pala, kung may pa mga Spotify, pwede nitong i-download ang Spotify app. Libre lang po yan. I-download nito sa Google Play or kung naka-Android ka mo or sa naka-iPhone naman is Play Store. Sa Play Store. Play Store pag Apple ay pag Google, 'di ba? Pag Google. Pag Android. Tapos pag sa Apple Apps. Apple App is Apple Apps ba? Basta yan. Pwede dong i-download yan. Yeah, App Store. Yan, sa App Store para sa mga naka-Apple. Yun, as in, pwede ka mo makapag-comment or pwede din dong i-follow ang samuyang podcast sa Spotify. Tapos igo dyan bell button. Garo man lang YouTube. Garo yan YouTube. Tanganing pag igo kami mga latest update or mga latest na upload, pwede nindong madangog dyan. As in, pwede ka mong mag-comment dyan sa samuyang sa samuyang Spotify account or sa mga episodes na samuyang ipinopost. Yan. As in, babasahon mo yan. Siguro, mga every time na magkakaigo kami ng recording or sa sunod na recording, babasahon mo yung mga comments. No, tapos kung may gusto ka mong pag-ulayan pwede man po ka mag-DM or mag-comment lang. Daw under the sun. Iyo. Just let us know. Ipadara lang nito sa Facebook message. Dahil ka mo paralag sa sa pero Spotify. Pero may Gmail account man kami. taga.bicol.com. Yan, gmail.com. taga.bicol.region.com. At gmail.com. Ano ba ulit? Bicol.region @gmail.com. Yan. Kasi si mga si gusto magpadala ng letter, pwede man. Dear Bonintine or Dear Taga Bicol. Ayun. Saka ang kinagayon pati dyan, ngunyan po, may mga tighanda kaming mga guest. Mga special na guest. Mga guest na mga masunod na episodes. So abangan po nindo yan. As in, ipopromote ko pala yan. Igwang stand-up comedy. Actually, ginanap siguro yan or ginibo last April 15. Which is Kanso Banggi. Kanso Banggi dyan sa Indo. Sana naging successful man, stand-up comedy sa Coffee Night dyan sa Jacob Street sa Naga City. Yan, supportahan nindo ang mga Bicolano stand-up comedians. Yan. Supportahan nindo, i-follow nindo ang sa indang page, which is the Comedy Uragon. Ayan, basta mga Uragon dapat sinusuportahan yan, di ba? Ibang suporta kang mga Bicolan. Kaya nga ba ginigibot ang proyektong ini, ang inisyatibong ini. Tanganing suportahan ang mga local artists, ang mga local na talents, as in mga content creator na yaon dyan sa Bicolandia. Yeah. As in kami man, tabangan mo nito. Parang give and take. Ayan. Tarabangan kita. Yan, suporta nindo ang samuyang inisyatibo. Ayun. Saka aram mo, magmahon talaga kasi kang nakaaging si Mana Santa. Pero na-practice ko nung sa editing ko. Sana all. Pagka-edit ang ginigibo mo talaga is post agad kami. Ayo. Epika. Kasi ako supporting details lang. Ano yan? Professional lang yan. Professional passenger. Professional guest. Mga lang ko. Ako ang mga nasa likod. Nasa likod? Yan. I think ano pa yan? Ikaw, kumusta ka pala? After kang Holy Week, okay man. Okay man. I feel more
more blessed. Rejuvenated. More blessed. The whole blessing. Actually, nagawa ko ngunyan na sarong proyekto. As in, sarong blessing na nag-abot na naman na talagang gustong-gusto ko nang makua. So, nakua ko siya. So, pwede ko siyang ibalangibog. Pero ngunyan, sa kuya na. Saka, sarong bagay man na gusto tang pasalamatan. Kasi, kang nakaaging si Mana Santa, siguro pagtaotan pagpapalaga sa Semana Santa. Garo na matiman kang tao. So, by that one, nag-support sa Tuya, finalo mo na sa Tuyang page. Kaya nga, sabi ko sa'yo, dakol talaga, mansaring-saring na blessing sinakuata. Kang nakaaging Semana Santa. Lugod, pag dagos-dagos pa, basta maging consistent lang kita. Saka sabi ko nga, ining taon na ini ay para sa Tuya. Ayo. Claim it. Kaya, saka garo, masira mo na sa pagmati. Diba? Ayun. Ikaw, kamusta ka? Okay man. Nakabalik na ako sa trabaho. Hindi ka na pati masyadong pipitik-pitik. Ayun, iyo. Proud of you. Pinipirit kong dahil magpitik-pitik. Tadi akong kata sa atuban kang camera. Masakit tapos, na garo itong saro na-achieve? Garo may subi-subi. Ano pa itong saro mong na-achieve? Arin. Physically? Oh, yan. Physically. Nag-exercise kaya ako. Mm-hmm. Nakapagbawas na makita ng 10 pounds. Perang kilo yan sa Perang kilo yan. Ang 10 pounds. 10 pounds? Mga 5 kilo. Siguro. Or siguro 4 na kilo. 4 na kilo naman ang nabawas ko. Yugon mo yan. Nabubuhat ko na ang ang sadiri ko. Maranaod to man. Kaya yan. Kaya sa muya, kaya sabi mo nga sa Indo, na tatry mong gibuhon ini, may mga projects kaming gigibuhon para makapag-inspire sa mga kapwa tabi Bicolano. Sana supportan nito. Diba? Dahil mo pa sinimbag sabi ko. Na? Anong physical na na-achieve mo? Physically. Ayun, nakapagparas ako. Nabuhat ko ng sadiri ko. O, diba? Nagwa pa. Ano pa? Nagwa ka ng liog. Nagwa na akong liog. Saka nahihiling ko na. Nahihiling ko ng pagkabuhay ko pag ako nag-iihi. Ako kasi dati na akong talaod. Pag nag-iihi na ako, nahihiling ko na po. Nahihiling ko ng payo. Kang Kang talusog. Ayun ako. Ay, grabe na naman ka-oraganta. Oy, si mga nasa Kalabanga. Si mga nasa Bicol dyan na nagdadawang sa Tuya. Or round sa mga kamong mundo. Sorsogon, Albay, Lagunoy, Di ba Caglilio, Pinambak, Naga. I-refresh na lang si mga nagdadawang sa Tuya. Pero bala ka dyan. Probinsya. Spol ka lang. Sabi bala ka dyan. Probinsya ng Albay. Camarines Norte. Camarines Sur. Camarines Norte. Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, Masbate. Kulo na ako. Ano pa? Ikaw, sige mo lang pang second demotion. Katanduanes. Yan. So, ay nako. Di ko alam kung anong pag-uulahin ta. Hindi, mapuna kita? Siguro, makikinamot tinita. Pag-uulahin ta, what if? Mga arugan. Iyo. Ang nauso dahil ang naulayan ngunyan sa podcast is what if. So, kadako kitang mga what if sa buhay. Diba? Sa may mga regret ka ba sa buhay? May mga ibang what if sa regret. Dahil halat lang di pa kaya tapos. Yun na. Uyam na naman na ako. Dahil may mga regret ka ba? Tapos saka ako kuta isa sa ilalaog si what if. Sige na, ikaw na lugod. Dali. Ayun na to, what anong if? Regret? May man. Okay na, go. Ayan, so may ginibo kami, may pinaghandaan kami. Naghanda kami ng 5 kahaputan. Mga what if. Mga what if na hapoton mi sa kada saro. Tanganing sisimbagon mi. Yan. So, kasi 'di ba sa Tuya sa buhay kadawal kitang mga what if. May nadaw nga na sarong podcast na kung ang what if mo ngunyan is garo kontrolado kadto na pwede mo man talaga siyang gibuhon. Diba? Garo, yun ang sabi ko sa mo, regret. Connected siya sa what if. Kasi what if palang gibo ko ni. So may regret ka. Kung kaya mong gibuhon. Oo, tapos di mo ginibo, ay sayang. Garo-araw ka yan. Kaya yan ang pag-ulangin tango niyan. May hinanda kami. Ika naman ang mainit na hapot sa kuya. Ay, gano'n. Sa pang pageant. Sige, go. Okay, sige. Candidate number 1. What's your name? Chuchay. Chuchay Dimakulangan. Okay, Chuchay. Candidate number 1. This is your question. English?
Okay na? Okay. Okay. What if you are given a chance? English? Kung ako Siyempre, taga-Bicol kita. Pageant ka ni. O pageant sa Kunwari Bicol. lang. Okay, sige. Makaili ka man Bicol sa pageant tapos Bicol lang ano. May mabaga. Miski sa Iyo. Miss Bicol lang dyan nga ni. Oh, English. what if? Paano kung? What if? Sige, Mahal sige. ka mo. Ako, sige ka magbasa. Oh, sige, oh. Sige, ako man. Ikaw matranslate? Oo, Iyo. matranslate. Ay, sige, ikaw mag-translate. What if? Okay, tapos mo yun eh. Ay pala. What Oh. if? Okay. Paano kung? Paano kung You given a chance. tauang kaning Chansa. chansa? Yung chansa. Makabalik ka. Makabalik ka. Bicol. Ay. sa nakaraan. Anong gusto mong balikan? Makabalik ka sa nakaagi. Ano ang gusto mong agihan? Balikan. Agihan. Mag-agi sa Rap road, diversion. puro ano. Rap road. At kung may babaguhon ka, ano? What if tawan ako ng pagkakataon? Kung tatawan ako siguro. Oo, pageant. Before anything else, I would like to thank everyone. I would like to thank you all for supporting Wawawi. Diba? Okay, Sige. so, for me, kung tatawan ako ng pagkakataon na balikan siguro Yeah. ang Ang past. Sisay, Hindi, ang past mo or pangyayari or whatsoever, ano tong gusto mong balikan, tapos may babaguhon ka pa o mayo? actually, kada ko lang gustong baguhin. Saro lang. Okay, saro lang. Siguro, napapundo ko eh. Napapundo, hindi nakaisip pa. Siguro Mon? kung babalikan ko siguro si mga decision ko sa buhay na itong bago siya mangyari. Ayun. Halimbawa na lang mag-inom. Okay. Diba? Siyempre, pag mag-inom ka, may mangyayari sa imong bagay na dahil mo gusto, na dahil kontrolado ka sa imong utak. Yes. So, kung pwede kong balikan to, itong bagay na gusto kong balikan, na dahil ko nag-ipon, na dahil na ako magpara-inom ni sobra. Diba? Kung dahil ko tayo, mataba, payat na ako Payat ngayon. ka na. Diba? Sabi ko sa'yo, may regret. Oo. So, gamitan yan? Or ihapot yan sa imo? Hapot ko ni sa imo, di ba? O, pwede Di ba mo may rin. 5 ka man Ihapot ta para at least sa Sige. pulo. Given a chance, siguro, kang nagsabog si Pinatubo. kang naghulog si amang Diyos ning ning kaputian, dapat di ako nagturog. Iyo. Di mo ito mababalikan. Para na Ay, babalikan mo to? yung choice nga ni. Iyo. Malay mo naging maputi ako. Mag-inom ka na lang ng Kasi naglaklak na ako ng glutathione, hindi talaga eh. Siguro dapat Clorox. Iyo, Clorox talaga. Kung bakong Clorox, ano pa? Ano yan? Kasi sabi pag may chlorine ang tubig, nakakapaputi. Oo. Nag-abot na lamang kulig di sa US, na chlorine na halos ang napaparong kong tubig. Mayo, nagbabad nga ni ako ng do si oras sa sa pool, mayo talaga eh. Parang gusto mo magputi. Mayo lang, trip ko lang. Kaya nga bagang inagom ko maputi kasi di ko kayang i-achieve. So ikaw na lang sinaging maputi. Sa kasi, di ba, garo sa Bicol kasi or sa Pilipinas, garo naging estado na yun, garo Daiman siya. Gari, sukatan, garo pero ngunyan na, actually, di ko siya regret. Kasi nauugma ako. Kasi kapag yung kadiyat sa US, ining kulor na iniyo, pagiging morena ko, talagang kinaaaraan kang mga Amerikano. Amerikana. So, proud ako. Proud ako na arog na kanang. Kuya ang kadigdi. Yeah, paano ko naguli? Ayun na nga ni. Kaya naguli ako, nagturo-tunos naman. pero pa naguli ka, Pag yan isa ko kanto dati, black. Maringa ta may beauty. Diba? Paano kung black ugly? Diba? Makulukon sa buot. Pero ano ka ba? Balikan. Gusto mo pa bang magpaputi? Day na. Ay, kung hindi na. Kasi Tanggap mo na. kasi iba na ngunyan ang iba na ngunyan ang mundo, iba na ngunyan ang panahon. Sa kanila, nagpuputi-puti ka naman pati. They embrace. Nauyam na nga ni ako eh. Garo nakukulangan ka na sa dugo. Anemic pa. Anemic pala, kaya pala nakukulangan sa dugo. Pwede Diba? ba kita Pero actually, kaipan mo na lang tanggapon na tanggap ko na nga ni. kung anong kulay. Sa tuwi ka sa Pilipinas, garo minsan, pag maitom-itom ka, garo di ka magayon. Very conscious ka sa sa Pilipinas, very conscious ka sa paghiling mo, dapat sexy ka kasi meron sindang status na ang Pilipinas masyadong ma-judge. Tigdi mahiling lang na maitom ang kuyukot mo, they don't care. Sa Pilipinas, ay, nakaturutupis ka pa.
maanuhon man niya, maitumon man niya ang lusbot mo. Iyo. Di ba na itong karoon naapod nga ning Mahiro Hills ngayon, tapos gatak man ang buol. Di ba? Gatak man ang buol. Di ba? Man-judgmental naman siya. Saka dai, aanan mo man ang maputi. Kung madurog man lang ka mo, pupundunin daw ang ilaw. Ayun, di ba? Saro na yan sa mga bagay na ano. Maputi ka man yan makalos ka man, di ba? Oo. Bata man ang udo. Okay. So, ang inyong hapot ko, sige. What if bako si course mo ang kinuha mo? Or halimbawa, dahil si tinapusan mo. Anong tinapusan mo? BS-HRM. Oh, BS-HRM. Kung bayay ka naging HRM, ano ko ta si course mo? So, bago ko siya simbagon, arog yung kani. So, since ako kaya, di man ako, bako akong pribilehiyong tao. Mayo akong pribilehiyo na makapagpili ng university na gusto ko, saka ning course na gusto ko. Tano? Kasi makaming kwarta. Yeah. So, mama can't afford. Maalaala mo kaya? My mom wasn't really afford to send me to school. Di niya talaga kaya. Gawa anong gibuhat niya. Nag-crop na. So, di niya talaga kaya na i-send ako sa kasi kang high school lang ako. Talagang pinuso ko lang talaga mag-high school kasi gusto ko. Si mama katabang. So, ang ginibo ko, sigabos na university sa Naga, tig-try ko. Big-send, ko, ning scholarship, nagpa-USI ako. Yeah. Pero pangbanggi ang napasaran ko. Tapos, ka lang, yung... Pangbanggi, ano yan? Pangbanggi lang, ang Hostess? Bako. Hostess sa USI, grabe ka. Joke mo lang. Tapos... Pero tanong pa bang, may night classes? May night classes. Okay. Tapos, ihabo ko katong night classes. Dapat may akong turok pagbanggi. Tapos, igwaman sa Ateneo. Kaso, ma-board ka duman itong sa business. Itong may dorm. Dormitory. Dormitory. Sa lang. Dihabo ko man duman. Wow, pero, sasalang ka. Nagpipili ka. USI, halat lang Ateneo. Wow. Mapaliwanag ako. Sa barangay. Ang puso mo. Relax lang. Ang puso mo. Gusto ko kasi 100% na scholarship. Or itong at least 50% na scholarship. Or baka na lang. Miscellaneous fee na lang ang ko. So, nagduman ako sa Baras. Sa Kanaman. Sa Kanaman. Tapos duman sa may Panganiban. Duman sa eskulahan mo. Mariners. Yeah, nagbanda pa ko kato. Nag-practice. Anong kinaputan mong instrument? Clarinet ko ta. Anong clarinet? Tataw ko mag-clarinet? Tutukduan ka na lang. Tutukduan ka na lang. Tapos, nag-UNC ako. Nag-try ako ng itong Glee Club ninda. Di para kanta ka man pala. Kemi lang. Yeah, nag-uro audition pa ako kadto. Pero di man ako kagayunan, kakurusugan mo lang buo, tapos karaparan ni mo ka. So, ano nangyari? Tapos, pa ako kadto, halos gabos. Na-eskwelahan? Oo. Tapos, ito, nahiling ko sa STI. STI College Naga. Duman sa may Panganiban. Full scholar ka duman? Oo, kasi meron kami itong inaapod ka ni Dean's Lister. Wow, Dean's Lister ka. Di matali ka pa lang? Di man ako matali. Tanong ka din, di ba pag Dean's Lister ka, di ba? Maurag lang ko magtuom. Maurag mo lang magtuom. Sa exam baga. Dua kasi yan si maurag magtuom, saka si matalino talaga. Laman naman ako naman sa matalino. So, tuom ka lang. Charat. So, dahil ka pwedeng makapili ng ibang courses. Kasi di ba, pag scholar ka, pwede kang magpili. Daiman. So, HRM lang talaga in-offer nila? Ang naon kasi doon man, HRM, IT. So, ikang maano. Ako mag-IT? Di ko man masyado, kasi sa kamhay, di man masyado si computers, typewriter. Di pa man masyado pinush. So, kung given a chance, what if makapagpili ako ng course? Ang gusto ko talaga is medicine. Medicine. Gusto mo maging bulong? Gusto ko maging bulong. Bulong. Gusto ko maging doktor. Pero dahil ka magiging bulong, kulog payo ka eh. Uy, di kami naghahapot sa kuya ko. Ano daan tinitake kong mga bulong? Bulong ka nga ni. Sabagay, ako ang bulong. Ikaw ang bulong. Ayo. Pero yan, given a chance. Gamot ka sa natutulog kong puso. Yeah, ikaw na ba si Mr. Ayan, sabi ko, gusto ko mag-doktor. Mag-doktor or nurse. Kaso mahalon. Pero dahil ka ha,
ang kung tutuusin talaga, ang HRM is mas magastos kaysa sa nursing. Kasi ang mga luto sa HRM, mahal din. Yan ang kagayon sa Laboratory. sa Moya kasi cheap in. Iyo. Oo. So di man masyadong kamahalan. Saka Dean's Lister ako. So ang binabayaran ko lang halos miscellaneous fee. Ikiton lang. Fee pa lang fee. Bakong fee. Oh, so gusto mo ka mag-nursing? Yan. Or Saka Ateneo talaga ang pangarap ko. medicine. Kaya ang nangyari man, si Lord, very blessed man talaga. Ang Malay mo. ginibo niya sa kuya, nagtukdo ako sa Ateneo. Iyo. Pero pwede ka pa man baga, di ba? Kung may pagkakataon ka, di ba? Pag naging successful ang Taga Bicol Podcast, mahanap kita ng mga foundation na pwede kang suportahan ng scholarship mo. Yes. Magklase ka ng nursing. O kung gusto mo maging bulong. Pero ang pangarap ko, maging teacher. Maging teacher. Oo. Ano ba talagang pangarap mo? Pangarap, sabi mo, given a chance ko anong course. Oo. Ang pangarap ko, teacher. Anong course ang teacher? Ano? Education. Ayun pala, education. Pwede mo siyang gibuhon. Yeah. Kaya yan. That's all. How about you? Ako Back to you, Bong. Ako sa kuya, kadto. Kung nag-high school kami kadto, nag-take ako ng exam sa garo, like, oras mong tinake kong exam eh. Nag-take na ako siguro for seminaryo. Ayun. Padi ka ko ta? Mapadi ko ta ako. Nakapasa na ako. Inaapoda na nga ako sa simbana. Kisay man po ning aking ini. Binandilyo ka na. Binandilyo na ako na nakapasa po sa pagkapadi. Pwede pong ano po dyan, pwede pong apoda nindo, pwede mi pong suportahan sa iyong pagkapadi. Sabi ko to, kung mapadi ako, dahil makakanamit lutong Diyos. Kaya sinabi ko na lang kay Ama, sabi ko, Ama, kung may calling man po, tabi ako. Siguro pwede man ako makapag-service sa imo, maski bako maging pagiging padi. Kasi pwede ka man maging maging ka man na servant ni Lord, di ba? Yeah. Maski day ka man sarong padi, di ba? Pwede ka man maging lay minister. Mga pirang taon ka na kayan? Siyempre, sa high school. High Hindi ko alam school? kung pirang edad ka ng high school. Na 4th year high school. Hindi naman po sabi. Ito maaraman na kung ano edad mo. So, yun na to. And then, actually, sarap pang gusto ko kadto is maging culinary or architecture or interior design. Iyo. Sabi nga ni kato sa kuya, di ko aram, baka iniisip ninda sa kuya kato, guro bakla da ako. Tang mga gusto ko dang mga career, pero mga pang babae. Mm-hmm. Pero sabi ko, kanya-kanya na lang yun. Trip-trip naman lang yan, di ba? Yes. Kaya, sa inang ginibo ko kadto. So, ang nangyari, nag-HRM na lang. Nauli sa HRM. So, talagang by choice mo to din. Iyo, by stepping stone. Sabi kasi sa kanima Deris, kung dahil ngayon ako mag-asikaso, kung dahil ngayon ako maglaog sa mag-entrance exam sa sarong university, di ako di ako papakalijon. Oo. Kaya, man kami kadto. Dahil man kami pwede dahil man siya makasuporta kadto sa culinary kasi napakamahal. And even interior designing, napakamahal din. Mm-hmm. And then, may interior designing sa Bicol kadto. Kaya paano pa mag-Manila? O di ko kung ako nag-Manila, o di ako ang pinaka sa harong. Pangarap ko pa kato dati Mecca talaga. Mecca. Grabe, maging sommelier. Ano yung Magsaysay Institute for Culinary Arts, no? Yan. So, Ayan. ano ang sunod mong what if? Okay, what if? 5. Okay. What if napapaudo ka na tapos mayong mauduan? Yaong ka sa event. Anong gigibuhon mo? Itong udong-udo ka na, ito tipong ginagaranot ka ng malilipot. Mayong mauduan? Imposible yung mayong mauduan. Mayo talaga, as in, ano gusto mo? Tiuson mo yan? What if na ni? What if mayong mauduan? Mauduan ka sa short. Dito sa bag mo. Buringon ka daw. Dahil, siyempre, maghanap ka. Maghanap ka ng maghanap ka siguro ng tago. O pwede man dyan yung mga kadodootan or bahanting lote. Kaso nga, nasa event ka. Crowded. Nasa event, crowded. Anong klaseng event? Sige, ano mo, ikang host. Ikang MC. Ikang MC na papaudo. Sa bagay, ika nagdadarahang show. See, what if? Diba? Wait lang po, 30 minutes break, mahanap lang po akong uduan. So, yan yung pinaka-what if na habo mong mangyari. Na Iyan ang pinaka-what if na sana dahil mangyari. Actually, ang hapot kong sunod, may hapot man ako talaga. Di ko aram kung taano ang ulayan, puro udo. Udo ba? No. What if nakaudo ka sa klase?
Ug ako kato ka klase kang elementary. Bako si kaklase mo Ako ba? hinapod. Ikaw, what if kung makaudo ka sa klase? Ano gigibol mo? Di maudo, alam man, ang ano mga, ang udo kaya dai mo mampugol. Nakaudo ka sa klase. Nakaudo ka sa short. What if nakaudo ka sa short? Kasusubgan. Ano gigibol mo? Dahil nakapalda ko di ba? Sabi nasa school. Naglitong na lang si Tubol. Sabi niya, Naglitong na lang si Tubol, ano? Sa, syempre, udo. Shit, grabe ka ano yan. Grabe ka ano ka. Parang igit, ano? Parang igit. Ay, paano kung bugris? Di ba bugris? Gumagano. Naglalakaw ka, garo ka may ipot. Oh my God. Siguro makaano niya, makasupugo niya, ano? Uy, di ikaaro ka niya. Kapag ito talagang ano mo na, papugul-pugulan mo na siya. Tapos, haranihon ka na baga sa CR. Diyan naman lugod itong dikit na lang na hal, no? Mababaon mo na lang sa imong short. Saka man lugod, pati luluwas na. Oo. Di ba, ha? Nangyari na yun sa kuya. Nakulo ka na? College ako kadto. Yaks, parang udo ka pala. Hindi, kang college ako kadto, anong nangyari? Sa Mariners ako kadto. After lunch, sabi ko kadto, habo kong habo kong mag-udo sa public or habo kong mag-udo sa klase. Ay, sa Mariners. Di ba? So, anong nangyari kadto? Sabi ko, mabiyahe na lang ako pabaaw. 1 hour and a half. Sabi yung tigrelipot na ako. Kaya pa. Kaya pa. Kada maagian na na itong rough road. As in talagang tigrelipot ako ng tigagaraanot ako. Tigigirabon pati ako kaya. Tapos pag uli ko gato, yan. Nakaraos. Pero ano mo nangyari? Duros. Oh my Kabag. God. Pero ako yung naka-experience siya na ako kaya. Itong buguris talaga. Tapos itong tipong, di ba syempre, gusto mo di mag-revoke. Kasi ang boarding house ko kadto, ini si kusina, ini si CR eh. Sa pag abot mo duman, tamang-tama, lunchtime. Saka ang boarding house ba ka to? Mga kahoy mo na pagitan, di ba? Diba? Itong tipong kiripot mo ng lubot mo. Itong tipong para dikit-dikit lang magluwas. Saka man Ay, makasupugod mo yan. Diba? Mayo ka nang mukhang iluluwas kapag hindi nagkakarakansin na tapos pero ano man siguro yan? Normal naman siguro sa sarong tao mag-udo. Ayun, normal na. Pero makasupog talaga. May mga time na gusto mong itong padikit-dikit lang. Di ka man pwedeng mabansagan. Taano, tayo ka nag-uudo. Taano tayo nangyayari sa imo. Iyon ngayon siguro, girl bugris. Girl bugris. Diba? Yun. Dahil lang kita sanay na na tatsaran. Pero actually, minsan pagbansagan ka ng about sa udo, pero okay naman eh. Kung kami kayo kaklase, kaso dahil ko na sabi yun, diba? Say yan. Baka i-shoutout ta. Dahil mo na. Say, anong pangalan? Anong pangalan? Dahil ko pwede sabihin ng pangalan. Siya nagpupon. Letter A. The A. B. Yung sunod na rin. C. Yung. Christine. Grabe. Christine ang pangalan. Repuyo. Charis. Lalaki yan. Babae yan. Lalaki. Charlie. Charles. Dali na, next. Nakaudo sa Sunod na sige. Tapos sunod. Anong sunod mo pang what if? What if lalaki ka? What if lalaki? Ay, gusto ko talaga maging lalaki actually. Eyo. Ano? Kasi lang, for physical. Or what if naging tibo ka na lang siguro? What if naging tibo? Tibo? Ako kung tibo. What if naging tibo ka? Naging tibo. What if lang, honey? Sige, sabagay. What if siguro nakulo na akong batang babae. Eyo, tano. Oo. Kasi kung matigiging tibo man lang ko, papagapong ko lang sa diri ko, di ba? Oo. Papaano, gano'n si Charis. Oo. Kasi bonus si Charis, di ba? Ano siya, si Jake Cyrus. Oo. Tapos, ano pa pangaran mo? Jake Cyrus ba siya? Oo, Cyrus. Jake Cyrus. Timo. Tanong Timo. Bakit ba? Wala gusto ko. Ang ngungo? Timo? Okay, shoutout kay Roger dyan. NGO. Ay, yan. Yeah. Ganoon yung Timo? Gusto ko Timo. Ano? Parang pa niya, hi Timo. Timo. May titi mo. Wala, kaya Timo. Titi mo? O, siguro kahapon talaga, titi mo. Yeah, Timo. Diba? Ako siguro Pero di ba, iba magpadangat ang mga tibo. Tiyo. Yeah. Eh, syempre, actually, kung di ka man matanggap kang guro, kasi normally talaga dahil tinatanggap kang sosyedad ang same ang mga, sex. Ang mga same sex relationship or sabihin ta ng opposite sex.
syempre, para di mawara sa imo ang nagpapadangat sa imo, gigibuhon mo talaga ang gabos. Pero, minsan, may mga storya kasi kita na sa sobrang pagkamot, garo nang natitiilok na. Yan. Diba? So, yan ang maraot yan. May pinapadongan ka? Igwa. Si isa. Si Jake. Cyrus. Cyrus. Pero mas gusto ko tong hapot mong saro. What if maging lalaki ako actually? What if maging Gusto ko talaga maging lalaki. Ano? Kasi, sa bagay naman, dahil nag-ano ng regla. yan. Actually, yan yung perks. Pero kung naging lalaki ka, mapaturi ka. Ay, syempre. Ayo. Tano. Oo. Tradisyon na yun sa Pilas. Ayo. Oo. Sa inyo, kung naging lalaki ka, dakula daw bisa. Sa saro pa. Ayun, dakula yan, for sure. Makusugan ng buod. Ito, saro pa. Kung alin ba, what if, araw ka ning ngunyan na presente, supot ka pa, ano ka pa? Turi ka pa ba? What if kung support ako ngunyan? Siyempre, mapaturi ako. Pero duman sa, luwas kang banwaan, siguro, siguro sa luwas kang nasyon o sa luwas kang siguro sa Manila sa kaliblib-liban niya. Tanong supog ka? Ito mo nakabisto. Tanong supog ka? Ay, syempre, di ang pag-aaram ka mga barkada mo, turi ka na. Tubagang tinago-tago mo. Pero haram ninda, turing-turi ka na. Baka yun sa indo, mga barkada nindo na, paling daw, turi ka na, paling daw. Kaya, mga peer pressure na rin kaya. Mayo. Kung nag-iiri ka mo, di ba ang ihian sa public Sa muyan kaya, ang barkada ko, talagang nila, aminado, or minsan may tinatago na na aram mo na. Di ba kamo sarabay mag-irihi? Kami kasi mga girls, sarabay kami mag-ihi. Uy, ihi kita. Isa kaya sa mga... Kulang na lang sa sarong bowl, sarong sa circle inodoro. Sa circle of friends ko. Kulang na lang sa sarong inodoro, mag-ihi kami, sarabay. Pag-ulahin ta daw yan. Kung taano ang babae, panag-iiri, sarabay. Sarabay, confidence. Ang sabi ko nga sa imo, ako kaya, ang circle of friends ko, may mga pamin. So kung kami... Kaya panan, kang nabistado ta, akala ko pamin ka. Paminta. Baka ang mangyari ka yan, kapag nagpahilingan kami, hilungan ko daw kung turi ka na. Baka ang iba kayo, pag niling na ang pisot mo, baka napapaugom na. Napapaugom. Hula mo. Di ba? Ayun. Sige, go. Halimbawa, teacher ka. Mm. What if magkagusto ka sa estudyante mo? Ay, nangyari na yun sa ko. Nagkagusto ka? Iyo, pero di ko pwedeng yun eh. Kasi syempre, very professional ako. Di mo pwedeng patuson? Oo. So, ano nangyari? Di ko siya pinansin. Ay, di risa-risa. Ang nanamati ko. Risa-risa na. Dahil man, actually, na lang ko na, ampag kaniyo, na lang ko, na gwapuhan lang siguro. Tapos mabuot kasi yan. Pero, dahil. Tapos, ikaw man itong mga, vice versa. May na sila nagkagusto sa inyo? Oo. Kaso, syempre... Di mo talaga i-entertain, Di ko talaga entertain. Kasi mas mahal ko ang sakuyang, profesyon. Kaysa sa, fling-fling sa pagiging... Okay, sabihin mo na, kung graduate na, kita na lang. Okay lang yan. Basta di pa nawawara. Oo. Yan. So, halimbawa, maestro ka, pati malandi ka. Oo. Maray na lang tadi ako naging maestro. Maray na lang. Kaya yan. Anong hapot mong sunod? What if mabata ang hangaw kang pig-ilusyonan mo? Muot-muot ka. Paano mo sasabihon na dai siya makukulugan? What if mabata ang hangaw niya? Yan. Pero inuulusyonan mo pa lang. Siyempre kung inilusyonan. Oo. Pag inilusyonan mo ba ang sarong tao, padangat mo na. Ay, haloy mo na siyang inilusyonan, tapos muot-muot ka talaga. What if nga lang? Ini-ilusyonan. Tapos haloy mo nang haloy mo na inilusyonan, mga 1 year na. Tapos di mo na rin sa mabatang hangaw? Dahil, di mo masabi. Di mo masabi? Kung bakit tinius mo? Kasi nga, muot ka. Tinius mo, nakaya mo nga pero, nakaya mo nga rin tiuson sa rong taon? Sa sunod pa daw na taon, di mo tiuson? Pero sa second year, sa pangalawang taon, di mo na talaga kaya. Kasi habang naghahaloy, naglalala si Parong. So what if mabata, anong gigibuhan ko? Siguro ang gibuhan ko, regaluhan ko na lang siguro. Di ba masakitun? Or sasabihin ko na lang, nanggahan ako ng free cleaning sa dentista.
Ay, perfect. Okay, ibawin ko siya sa outreach program. Itong day niya aram. Ito baga may mga medical program na magrinig ng ano. Sasabihin mo, uy, ano niyo? Baka may libre dyan ng bulong. Ay, maganda yan. Baka pwede kita maka-ano dyan. Murag ka man talaga. Tapos, padikat-dikitan na butungan mo na doon sa mga dentista. Baka gusto mo magpahiling. Di ba? Kasi baka may lapa kang ngipon. See? Oo. Pero nga, parang ko daw. Iumananggad. Lismayo ka. Iumananggad talaga ang parang ano. Nako, napapalawig-lawig pa tayo tayo. Tapos? Episode. Ayun sa kuya. Ikaw, anong hibon mo? Anong hibon ko? Sasabihin ko talaga sa iya. Kasi araw ka na halimbawa. Ini-ilusyonan mo, pwede kang basti doon. Okay lang. Kasi sa halimbawa, ang pagpadangat. Halimbawa, mag-aaral ka no? Action. Okay. Aram mo, bi. Padangat na ka, bi. Kaso mo talaga kang mo, bi. So, kaipuan mo talaga, bi, magpa-check it out. Ginigibo ko ni bi kasi namumot ako sa imo, bi. Padangat na ka, bi. Para niya sa imo. Kung gusto mo, bi, ibalanta ka sa dentist. Sabi mo nga, di ba? Dumananta. Pero mabataon na talaga, bi. Dahil na kaya kang pang duwang taon. Okay, araw na lang kinagibuhan mo. Araw ka nagibuhan. Aram ko makukulugan ka, bi. Pero talaga, mabata na talaga, bi. Araw ka na kinagibuhan. Dahil concerned citizen ako. Wait nga, napapangirit na naman ako. Okay. Sabihin mo muna ba ako mangirit? Dahil concerned citizen ako. Padangat taka, ini-ilusyonan taka. Pag day mo na ako simbagon, day ka man makakakuha ng iba't naman batagan ng mo. Di ba? Di simbagon mo na ako. Masa kadaron taka na sa sa dentista. Mga arkan, so kung may mga gusto ka mo dyan o may iniilusyonan ka mo dyan na mabata ang hangaw, araw ka to ang gigibon doon, di ba? May tips and tricks pa ka mong maaaraman digdi sa taga Bicol. What if ba? Di ba? Okay, ka naman. So ano na lang, ini ang last what if ko. What if may nagkagusto sa imong artista? So? Tapos may agum ka na. Ay, kung si Ian binirasyon yan, by hub. Ayo, kasi crush na crush ko talaga si Ian binirasyon. Nagkagusto lang sa imo, dahil ka man naagum mo. Ay, visit. Gusto ko lang eh. Okay lang, handa akong maging niya, kirida. Ayo, kiragum. Depende kung si Isay. Bakit ikaw? Kung si Ann Curtis? Ako siguro si Ann Curtis. Hapoton ko muna kung handa ka bang handa ka kapal ka mukha mo. Handa ka ba tanggapon kung sisay man ako? Maging sino ka man. Maging sino ka man. Diba? Kung tanggap ako ni Ann Curtis, yan. Pwede pa yan. Diba? Kaya yan. So, aram mo, sa buhay kadakal kita mga what ifs na. Ayoko, ako rin talaga actually. So, ang adal siguro digdi na bago ka magkaigwang what ifs, gibuhan mo na. Yeah. Siguro kasi, diba, nagkakaigwang... Take the risk. Aram tang masakit, pero kung sa hiling mo or always follow your heart. And then, 'di ba, sabi nga ni Kayan, kung aram mo magiging maray ang kaluluwasan kang gigibo ng kang what if mo, do it. Kasi dapat iniisip mo na ang sa sarong bagay kapag iniisip mo mangyayari. Yeah. 'Di ba? Tapos pag ginibo mo, syempre mangyayari, 'di ba? Oo. Saka day mo maaraman talaga. Kung day mo maaraman ng simbag, kung day mo sa gibuhon. Yan. Tapos sabi nga ni kaya nasa huri ang pagsisisi, tapos para day ka magkaigwang regret, what if do it? Pero day mo talaga maiwasan. Pag may choices, may sarang pipiliin ka lang. Diba? Baka pag-abot kang panahon na what if ito pala dapat sa pinili ko? What if na ito pala, diba? So magkakaigwa ka bang regrets? I think siguro... Pero kung maugma ka siguro sa presente na, halimbawa, di ba sasabi nga may choices? Kung si inot mong choices din ang nangyari, to si pangadwa mong choices, ika ang magibo ka yan, ika ang mapurso kung paano mo siya gigibon, papaugmahon mo sa diri mo or tae. O kaipuhan mo garo kaipuhan mong lamangan si what if mo, di ba? Okay. Diba? So halimbawa day ka naging medicine or naging naging nursing. So dapat maging ka sa profession mo. Yes. Mag-excel ka sa profession mo or sa career mo ngunyan. Yeah. Di ba? So yan ang mga adal na dapat ang na dapat ang gibuhon, di ba? Yeah. So dawa man na what if sa buhay, always make sure kayang-kaya mo yan. Anong last what if mo dyan? Ang last what if ko, di naman siya masyadong pero pwede pa man. What if papipilian ka ng superpowers? Ano ang gusto mong superpowers? Tapos Invisible. Ayun.
may istorya kaya ako kang kaakian ka to. Sabi, nagduman si Superman. Sabi daan ni Superman. Doon kay Invisible Man. Nahiling mo ngayon to si Wonder Woman. Suba ako nakahuba. Magayunon. Ang ginibo ko, tinira ko. Sabi ni Superman, tanihilin niya si Wonder Woman na nakahuba sa bago. Tinira niya. Sabi ni Invisible Man, kaya palan mangkulog kan si lubot ko. Siya pala nang tinira. Nainat pa lang kasi Invisible Man. Kaya maging talaga maging Invisible Man. Tayo kang naiinot. Tapos pwede ka pang rub ng bangko, no? Iyo. Kasi invisible ka. Pero, pag invisible ka, syempre, si Kwarta, di man magiging invisible. Mahiling ninda si Kwarta, naglulutang. Sa bagay. Diba? Pangit pa rin sa invisible. Kung dahil, iipit mo sa lubot. Ay! Kung ipit mo sa lubot, dahil mo yan mahiling. Tapos syempre, naglaog na sa hawak mo na invisible. Diba? Ayun. So, yan. So, sana... Magandang ako naman kung may powers. Kung may superpowers ako, gusto ko itong kapag kinaputan ko lang, nararahay na. Taray. Grabe, The miracle hand. Charot. Naumayan. Wow. Tapos siyempre, di ba pag nahaling tatoong inuilusyonan mo, kaputan ko lang ang nguso, di na mawala na si patangaw. Di ba? Sa bagay. Kaya pala talaga gusto maging medicine. Yes. Kasi gusto mo maging gusto mo pala maging bulong. Maging bulong. Yeah. Pampatanggaling bata ning hangaw. Yan. Kamo sa mga nagdadawag sa Satuya. Yes. Kung ano man ang maging what ifs nindo, siguro sana mas maugma ka mo niyan kaysa duman sa what ifs nindo. Pangatawanan nindo kung ano si pinili nindo mo niyan. Saka day ka mo regret. Day ka mo mag-regret or day ka mo magsisi kung ano man ang kamugtakan nindo mo niyan. Kasi inot na inot sa gabos. Kamo ang nagdara sa posisyon na yan. Ayo, alam diba? Ka. Diba? Oo. Kamo pananggad yan. So, sa diri pananggad nindo. Kaya sana, kung ano man ang mga what ifs nindo, sana maugmang memorya na lang. Yan. Dapat diba? Maugmang memorya. Tapos, gibuhon nindo ang gabos para mapaugma ang sa diri nindo. Yan. Kaya ini po si Bon. Ini man po si Christina. As in, kamo nagdadamog sa podcast na ginibo para sa mga Uragon. Ini ang Taga Bicol. Alright, so ano kita? Tapos na sa recording. Sa tuyang mga... Si mga nagdalan sa tuya. Nagdalan and nag-comment. Pasalamatan tayo muna si mga nagdalan sa tuya. Ayan, sa pinakapuon ta. Puon kita sa pinakapuon. Ayan, si Jay, Esteban Maranaudto po, si Joyce. Si Ann Joyce. Yan, Heart. Si Paulo Mutil, Maranaudto po. As in, si Linus. Uy, grabe, 18 hours pa yaman yarn. Nasa trabaho pa si paring Linus. Pa-swap out. Yan, shout out da. Kay Linus. Habo ko maghibi. Paka naman yun sa MMK ta. Sa bago. Ayan. As in, kisay pa. Si Masi, Aringo. Macy. Aringo, yan. Heart da. Heart. As in, kay dikit lang nagdalan. Si Lems. Ay, si paring ano Lems. Ano sabi ni Lems? Untok, Pops. Hindi magparata. Hi, what if? Ha. Yan guys. So ngunyan, nagigibuon may. Magkakaigo kami ng mga recordings in the future. Sana nindo, antabayanan nindo, supportan nindo sa mga projects. Iyo, tapos abangan nindo si Santol ni Paul. Yan, ang Santol ni Paul. As in, may in-invite ako ng mga Buhay Amerika. Yan, mga Buhay Amerika. As in, mga buhay artist, buhay mga designer. As in, tapos pag-uulahin ta din ang kasi maburutuhan na baga. Iyo, burutuhan na naman. Alam ko, yung mga kagawad, kapitan, and mayor siguro. Sabi ko nga, ang title ta kayan, ang pag-antam kang burutuhan, may kalsada na naman.